Tikiman time! Kapag tag-ulan sa Pangasinan, hindi lang payong ang hinahanap, kundi init ng pagkain mula sa iba't ibang bayan. Dito sa Pangasinan, iba't iba ang version ng mga pinapaitan. Lugaw na pinasarap ng tiyaga at pinainit ng tradisyon. Ang kaliskus ay hindi lang basta pagkain, ito'y paboritong sabaw na bumibida sa bawat kanto. Sili. Ngayong maulan ng panahon at ang bawat kutsara ng sabaw ay parang yakap ng ginhawa. Samahan niyo ako, Jerizon, ang inyong travel explorer upang bisitahin ang mga karinderyang kasangga ng mga Pangasinense. Sa gutom, sa pagod, dito sa Ganda mo, Pangasinan! Sa lalim ng timplang inasa ng panahon.